Ilang taon niyo na sakit yung sinabi ng doktor, Nay? Wala siyang sakit niyo dyan sa ano, lumbar kasi sa inyo, Nay. Pagka ano, Lumbar tsaka may sciatica. Kaya masakit lagi yung hips niyo eh, di ba? parang yung para sa Ay, hindi pa naman kayo tapos sa alignment, Nay. Inuna ko lang yung balakang nyo para yung ano, akala mo tapos ka na alignment. Hindi pa, nagsimula lang tayo sa balakang, Nay. Oo. Di ba, hindi mo napansin, di ginalaw lahat yung mga katawan mo, balakang pa lang ano? Ano pinagkaiba, Nay? Yung sa may tuhod nyo na lang sa ilalim, oh, wala na pala sakit eh. Salamat kay Lord. At least, 2 gamot na ka lang. Pero i-alignment ka. Continue na lang natin video mo, Nay. Palam ka muna, Nay. Hindi pa tapos sa alignment si Nanay. Pangalawang balik niya, Nay. Taga saan kayo, Nay? taga Iloilo. Saan na kayo babalik? Iloilo, no? Oo. O, babay, Nay. Shoutout sa mga taga Iloilo, Nay. Alignment press charge. Sarap, Nay. Dadagdag na naman ang edad ni Apo Andy. Pre mo tayo. Na-alignment na tayo. Pwede na kayong gamitin ulit sa magsasakayan tayo. Ingat kayo sa trabaho. Pagbuhat-buhat tayo, kaayos lang ng balaka mo tayo, ha? Baka mo, huwag mo masyadong alalay lang, ha? Dikit lang, huwag na siyang buhatin. Panay? Maganda. Wala na. Bago pinabalik pala rito, Nay? Sabi mo 2 buwan kasi babalik na kami sa Iloilo. Ako nga pala, 2 months ko kayo pinabalik, no? Tagal ko kayo pinabalik, no? At least, may improvement. Kaysa matagal kayo nagpilot, yung boyfriend mo nga, yung asawa mo, tagal-tagal na, nabugbog na. Tsaka marami ka na palang pinagilutan niya, Nay, di ba? Ang dami na doon sa Iloilo eh. Inubos mo na yata lahat yung manghihilot sa Iloilo, eh. Ano pa karamdam, Nay? Saan pa masakit? Sa binti na lang, Nay. Dugo na lang yan, Nay. Wala na sa hips. May konting-konti na lang. Baka pain na lang, Nay. Iba yung sakit. Kasi yung sakit yung kanina yun, yung hindi mo maangat yung paa mo, di ba? Pero naangat mo na. Na-straight mo nga, Nay, oh. Bugbugin na lang yan, dugo na lang. Konti na lang, Nay. Okay, Nay. Salamat. At least, nakalakad ka na ng ayos. Sige. Tapos ka na ngayon mag-alignment, ha? Kanina, kala mo tapos na, ha? Inuna lang namin balakang. Sa lupa, Nay, ano pinagkaiba? Wala na, Nay. Salamat kay Papa Jesus. 2 beses lang kayo naginamot. Pinagpahinga ko lang kayo ng 2 buwan. Ang sakit nyo, Nay, lumbar, sciatica nerves, tsaka hips nyo, sakit nyo, Nay, di ba? Ang lakad nyo, tagilid na, Nay, no? 4 years mo ng sakit. Inubos mo namang ilo sa Iloilo. Pero salamat pa rin sa lahat ng mga manggagamot sa Iloilo at God bless kanila at naway bigyan sila ng kapangyarihan ng Panginoon Kristo. Lakad na, Nay. Para makauwi na kayo sa Iloilo. Lumayas na kayo dito sa Pampanga. Nay, oh. Wala nang tagilid yan, Nay. No, Nay. Tekti na. Tay, wala ka bang masaya sa girlfriend mo, Tay? Hindi mo na siya inaakay. 4 years yung sakit niya yan. Lahat na yata. Ginawa na ng paraan dyan. Ginawa ko ng dapat kong gawin dyan. Wala na akong may tutulong. Maraming salamat, Nay. Paalam na kayo, Nay. Shoutout mo yung mga taga Iloilo, Nay. Saan kayo sa Iloilo? Sa Pasig. Pasig. Wala kang video, yung unang video sa akin, Nay, no? May video dyan. Dito. Meron kayong paika-ika. Wala kayong video sa akin. Hindi ko kayo kinuha. Nakapost mo nga eh. Ay, live yun, Nay. Naka-live, oo. Live, pero yung wala. Sige, salamat, Nay, ha? Talagang paika-ika ka maglakad dati, Nay? Oo. Bawal magsinungaling, Nay. Hindi naman. Nagatagilid. Tay, wala na sa balakang. Salamat, Tay. God bless. Ingat na kayo sa Iloilo. Shoutout sa mga Iloilo salita, Nay. Sa taga Iloilo. Yung salitang Iloilo. Ay, nga. Sige, salita. Oo, bye-bye sa taga Iloilo. Ganun ang salita nyo? Kaya doon ako. Ganun ang salita nyo, Tay, sa magandang tanghali. Wala tayo. Shoutout mo, Tay, mga kumpare mo, Tay. Wala kang kumpare sa Tay, posible naman. Sa mga kilala mo daw mo. Shoutout, Tay. Yung mga kilala ko dyan sa Pasig. Nagayado ko. Nagayado ko,
Oh, yeah. Maraming salamat po at God bless sa inyo. Lagyan na lang. Salamat na ha. Thank you.